Ayunan, nagtikahanap at kung naging kumundo, tuwing Enero 4, 1864. Ang dalang manggalan, maupay pamatiun, labi ng mga bisita, kaming mag-abi-abihon, sa litin na bunto, at supagdayun, murayang ang palibot, labi na kagagipon. Kung kaluyang kumasukin, kung magpipagin, kasi chulo mo ay bukit, pwede mag-skydiving, matilawan paypayan hugas, malikahikan na tinglagon, magbukaran pasara, nagtuhak na umhan. Damuhan tulog ko adagat, kung pagbiyak na unhan, pagkasilan kung pupukol, sabing instagal laman, ilang musikas lang ko, buhay na may kuting alawan, o ganito ako na halugin na pitan. Kupatan mga barangay, masakutan poblasyon, 1, 2, 3, 4, ang kapiling ay masayon. May dapat sa Isidro, San Miguel, Batangamon, naghahagan si Lenes, kami padangan kakatunan. Hinihain nga ni, damon di mo ang tikitan, ang magkakali ang pur, mati mong panunduman. Magkakaliway pati, ipapalay kay bayon, kapanguna ko sa tubig, kay kasyon mo alam mo. Kaluyang kumasukin, kung magpipagin, kasi chulo mo ay bukit, na pwede mag-skydiving. Dapat salamat Kagawad Mariano sa Badman Kamis Padwan. We would like also to acknowledge the arrival of Honorable